Ito na yung order ko sa TikTok. Ito, buksan ko na. Hawakan mo pare. Unboxing na yung iPhone 17 Pro Max. Unboxing tayo. Mga kabangat na yan, may mga ganito. Mga seat. Kahit mabagsak yan, hindi ano. Oo. Wow! Magic! Vivo YPPS. Patas ng scatter. Hindi pa kasama yung sahod dyan. Wow! May casing siya oh. At saka yung ganda ng lagayan, ang bigat. May charger, may headset. Charger, Ito, headset, USB charger. Pag USB, bilhin ko sir. USB nga eh. Ay, hindi ano ba, yung Android. Android nga to. Ayun, Android. Ito yung... Nagamit ka ng headset, di ka naman na-headset ano? Nakikita mo ba? Oo. Tayo mo lang. Yun lang. Oo, yan o. Ito na yung in-order natin. Fingerprint. Open natin. Ayan na. Vivo, powered by Android. Baka magaya na ano, yung babae na nagbibenta ng iPhone, biglang tumakbo. Saglit lang sir, tanggalin ko lang yung SIM card. Di ako na. Tingnan natin habang nag-open. Tapos subukan natin yung charger. Kaso lang hindi fast charger oh. Ito yung hindi fast charger. Pero yung medyo magandang talaga dito. Manggaan? Magaan lang. Oo. Steady ka lang dyan. Try to saksak. Okay, yan na siya. Okay. Last dish na. 10:39 pala nakalagay. Ayun o. Ito natin camera. Okay na. Hi ma'am. Ha? Malita. Okay, maganda naman siya, maganda. Solid. Subukan natin si charger. Papuntang abroad siguro yun sir. Yun o. Okay lang si charge naman. Okay. Yun na. Okay na. Very good. Okay. Hindi nasisira-sira ang cellphone. Great job.